Sinong ano? Sinong presidente mo? Sinong presidente mo? Bongbong Marcos. Ayun. Ah. Bongbong Martes. Sinong Martes? Ay, Bongbong Martes. Ah. Tinilugo. Oh, isa pa. Tinilugo. Oh, Tinilugo. para sakto. Oh, okay na yan. Para may pang ano pa ako. Oh, babay na kayo. Traffic sigadong. BGM. Traffic si BBM. Lalaki ay naglalaro lang sa kanyang oras. Pagod hirap, kasalating ngunit handang iwanan ka naman sa sandali. Dahil ikaw ay wala nang ibigay, di ba? Kaya pangit na lalaki ang hanapin mo dahil kung hindi, sige ka, puso mo'y nabibiyak. Mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak. Balsa. Ano pang tawag dito? Bangkal. Mahabang traffic dahil sa caravan na yan. Hell yeah.
Monday!